Hi, Albert Manarang po ng group number 4 ng Culinary Class Batch 2. And today, we will going to show you how to cook siomai. So, mag-start na po tayo sa ating prepare ng ating siomai. In a mixing bowl, we're going to add po ang 800 grams ng minced chicken. Then, i-add po natin yung 1/4 cup ng shrimp. One-4 cup of sesame oil. Two tablespoons of olive oil. Para po magkaroon ng moisture yung chicken natin. 1 cup of white mushroom. Bali po processor po natin yung mushroom kaya medyo nagkulay itim. Para pino po yung pagkaka-mince nya. 1 large onion. One cup of minced carrot. One half teaspoon of black pepper. 1 teaspoon of garlic powder. 2 teaspoon of salt. Halo po natin siya all around. And our 1 whole egg. Then, i-mix po natin siya thoroughly using our spatula. Pagka na-mix na po natin na thoroughly ang ating chicken siomai mixture, ready na po natin siyang i-wrap sa ating wonton wrapper. Wonton wrapper pang gagamitin natin for wrapping this one. Ready na po natin siya i-wrap using our wonton wrapper. Balik. Using a spoon, pang-scoop po ng ating meat. And ipi-place po natin ang ating wonton wrapper sa ating kamay. Like this. Maglagay po tayo ng cavity sa loob ng ating wonton wrapper. And scoop po tayo ng siomai filling po natin. Make sure na sakto lang po ang ating siomai. Not too large, not too small. Pag po masyadong malaki, matagal po siyang lutuin. And make sure po na mag-create tayo ng base sa ilalim ng ating siomai para makatayo po ang ating siomai. And
So, ito na po ang ating nabalot na siomai and ready na po siya for steaming para lutuin. So, ready na po natin iluto ang ating nagawang siomai. So, bali, i-steam po natin siya for 12 to 15 minutes. Pero wag po natin kakalimutan na lagyan ng oil yung steamer natin para hindi po kumapit ang ating siomai pag naluto na. Tumis lang po natin. Lagyan po natin ang ating siomai sa ating steamer. And make sure po na maglagay tayo ng space para po pag naluto hindi magdikit-dikit ating mga siomai.